Mga pre, gasamahan nyo ko. Pumunta tayo ngayon sa Bali ng Kalasyaw. Ang una kong pinuntahan, yung mga cartoon character. Naututo ko sila mga pre, pinagsayaw ko sila. Abay, tignan nyo naman ang Spider-Man. Pati to si Iron Man. Alat na lang si mga pre, makapoy iro ng sayaw. Nakita ko rin si Fiona, sobrang ganda niya sa personal. Kaya ba mo si Vice Miria, gwapo. Sobrang laki ng kanilang Christmas tree. Agaylatan, alipo sakay. Grabe ang pagkakadesign nila dito. Pang malakasan pa sa malakas. Kahit saang anggulo ka mga pre, magandang magpicture. Buwan na to, pumaway may gwapo. Yung mga puno nila dito galing pang Amerika. Kulay pink, white, tan red. Diyan may looban. May entrance barat ang kamakaloob. Paano ka makaloob? Tawat tangkad pa. Galadya, taloob ka magano. Nagpakita muna ako sa video. Para naman naningneng nyo ako. Idol ko ang mga to kaya nagpapicture ako. Bumati ka, magkukunwa-kunwari may slow motion ko mo. Kaso hindi naman mukhang slow mo. Meron ka rin makikita ditong bahay. May mga Christmas tree, Christmas light. Labila, bangon ni may manok o tagay. Agalaw no gip, tilaok na tilaok. Delikado narasan niya. Nakakita ko ng tikbalang. Inumburan ko ubot. Ay balbalag si ubot to. Di ko kasi makuha yung gold na buhok niya. Inumburan ko na baka sakali makaugip. Nakar ko mo may design niya si nga puso. Kalupak si Daoming Su. May paulalad Su. Siyak siguro may unggoy di man. Tasya leman adjust. Dugaan de. Gabay suman akar-akar Gabay ko sayaw ang takiman. Para na nun yung may damobs ko. Damobs siya ang bagel. Niman, abakla lang. Kaibang manaya may Miria Kalasyaw. Kung sasayaw kaming duwang. Ay imbaga kasi ka to mga pre. Mayor sad buyak natan. Saragtun laka pa mo tamakagkaki sa lalabi-labi. Anak nalasiyang ang pinaal mo. Agoy. Wala kaibang mayaw sasayaw. Manaambagel lang kaming duwang. Kaso tinakbuhan niya ako mga pre. Kaya ako na rin nag-adjust. Ako na lang sumayaw mag-isa. Mabubudang ititil aklas si ay. Ang pangit nilang kabanding. Huhulda po to aklas si. Sabi ko wala akong pera. Ibasig ko nawari ulo to. Andila na ay nakaso anak. Wala nang papicture siya kay. Antuak artista si Ren. Tandi. Kumun makaugip ka lang satan. Baga kini Santa Claus. May ugip pa magarod giligyo. Tama ka pa ko sa akar-lakar. Nabubutala na. Kaya impatanir ko lang kung pwedeng makiyakap na lang sa inyo. Ay ako na ako. Balbalog si kato ay. Wala naman silang papicture siya. Wajara paway balog. Anto singa wajang kulungan. Akapaway ala sa aming Christmas village. Andito na ako ngayon sa bilihan ng mga puto. Ay antay yung mga pre. Ang apoy kwarta iawit. Sa imbaraan ko lang. Pwede pong pre-taste. Kung masarap po yung puto nyo. Ni man si ate na ututo. Ni man pinataway to sa Eduardo puto. Ganun pala dapat ang gawin. Ako at ang mga pre nubungayaw ande. O baka abong niya bubuyog. Taninin nyo pa. Parang bahay ng bubuyog. Tapos yung mga bubuyog. Nasa baba sila. Naglalakad. High-tech na sila. May nagbebenta rin dito ng popcorn sa labas. At ano nung ko lang matira ni SpongeBob. Unti tikip ilayaw walay takarda. Sa opening ng pailaw ng Kalasyaw, pre, dinagsa ang bayan nila. Para kaming bubuyog na nagkukumpulan. Dakol na siya, di akaloob. Bilang-bilang labas so ipapaloob da. Tanwalay time limit mo no loob ka. Naglalakad muna kami papunta dun sa tulay. Dahil maganda yung pailaw rin ng tulay nila. Walay baga kasi kayo mga pre. Hanggang mabalaw Abay na nalasin na dakol si Manglit. Ako na ano sanay. Takbuhin ko lang saglit tong tulay. Kailangan natin magmadali dahil meron pa tayong meeting. Nitan mga pre, asumpal ko lang binati. Naksawa na kaya na nakaraala. Sali ulat dyan Kalasyaw. Bahal nula kayo mantawas kayo para iwas ang lit. Just saying lang mga pre. Sige la sirin hanggang dito na lang.